myself, what a wonderful world. Hi guys! Nandito kami ngayon sa bahay ng friend ko. Namasyal kami. Ayan, makikigulay kami, makakuha ng gulay. Ayan. Tuloy nagbigay ng invitation. Ang daming gulay dito guys, so libre. Libreng pamitas. Hinihingi lang dito sa aming probinsya. Ano ba yan? Kukuha daw kami ng ito ang palaya. Ito. Oh, may ganito ba kayo, guys? Ang mayaman to. Ang mayaman. Hindi, ganito lang kasi dito sa probinsya namin. Ang daming bunga. Ayan. Ayan, no. May bunga daw. Pitas ka na. Ay, klang ko ni mo. Kahit konti lang. Kahit 5 piraso lang. Pang pakbet. Laway ko ni mo. Ito. Yung anak ko. Ayan, no. Ang daming gulay ni Tita Joanne. Ninang to be. Ayan. Oh. Dami. Kaya hihingi kami ng itatanim din namin guys. Para hindi lang puro hingi. Kuan aramidik na. Ano ini is-spray? Aji kasi organic. Oo. Aga aramidak. Kasi ano nga aramide eh. Kit ko lang aja. Aji sabak. And guys, ang nilalagay daw niyang fertilizer ba? Fertilizer dito sa mga tanim na gulay. Yung saging. Gumagamit ng kuan. Hindi kami gumagamit ng aji ngay kuan aji spray nga kuan. Hindi gumagamit ng chemical na pang spray. Natural yung ginagamit nila dito guys. Yung asukal. Titimplahin daw yon. Organic ka na. Organic fertilizer. Yung asukal, papaya tsaka saging. Pagkuim aji Paghalo-haluin daw yon. Tapos spray. Wow, bongga, no? Hindi ka magkakaroon ng sakit dito, guys. Kasi all in natural. Masyadong damihan, mabubusog kami. Ito. Umay kami tumanin. Nagadugaan nga pag natangan itini, oh. Dapay pa lang, ala. Makapaapan. Bababa ka ni. Kuha ka na, bebe. Gusto ata na ka doon, friend. Hindi, malay kita gluto ko may sutang ko sa dami. Abo, Hindi ka kuang itlog. itlog, wen. Madingan na pa basta ayusin mo. Di ba kunada na pa Wen sigsida kami dagita, kami palampasin no kwa. Basta libre. Oh, tam. Kwa, friend, tiada aji ka aji nga dasiit na. Ay, Pantong. Pantong. Nakasulsulit nga na tangan. Makatudok ti ima. Ay, si Chloe. Ang ganda ng halaman nila. Ay, bongga. Dito sa garden. Yun guys, oh. Daming halaman. May mga pa. Yung uso ngayon, ito, dara-dara. Ayan. Meron pa silang pechay. Ayan, may pechay. Oh, may flower daw doon sa taas. Ba? Oh, may upo pa dito, oh. Bongga. Ayan, nakapunla na kamatis, guys. Hihingi ako mamaya. Itatanim ko. Wow! Ito guys, no? Ito yung kamatis. Oh, ang daming gulay ni friend ko na Joanne. Bongga. Ito naman sili.
Sili. Meron naman ditong sitaw dito sa bakod. Nakaka-relax, di ba? Dito sa probinsya. Daming gulay. May saging pa. Ayan o, namimitas si Fred doon. Nagpapaupa. Laka, itong bakataan. Ang ganda dito sa ano. May mga tanim pa doon sa likod. Sa may kusina. Diba? Sakto lang pag magluluto ka. Wow. Kuha ka agad. Ito oh. May pechay. Basta mamit pa may akitjay. Sayang atang ko impuro di kalman. Kasi disigri po. Win garod. Di likod-likod nga eh. Pang Camila. Wag yan. Biga yan, biga. Ayan guys, oh. May halaman, spider daw yan. Hihingi ako ulit. Ayan. Spider. Chicken. Eta. Duwa, takwa, sinumbangir, imulak ang mo din tiya si Tigripo. Ay, tiba-tiba mula da, madingay ta. Ang kaama. Di madami tramot Ngim, isumat asuguro nga ta. Dami ramot na. Gusto agawan ti ko ano kan katumata na. Wala ka iso ti stand maatan sa ko. Wala, mula kitini. Wow, naman. Ayun guys, may halaman pa siyang ganyan no. Ang mayaman ka ko. Kaya sabi ko hihingi ako. Ito guys oh. Ito oh. Ginawa lang daw niya ito. Wow, bongga diba? Siya lang gumawa. Yung friend ko lang. Tapos pipinturahan na lang ito na friend. Friend, pinturahan mo ito. Ayan. Kaumpisa lang nila. Kailan lang naipatayo itong bahay nila kasi galing sila ng Manila guys. Doon sila dati. Yun. Ngayon dito na sila. Simula nung January. Kasi may bahay na sila bago. Ayan. Ito nga guys, yan yung halaman. Ito ang halaman. Ito yung halaman na gusto ko pang mayaman to. 30,000 daw ito guys. What? 30,000. Paano masabi? Sa mga mayayaman. Ito. Ginawa lang niya daw. Ito. Gagawa rin ako. Tutularan ito. Hindi na atoy. Ayan. Magmerienda daw tayo guys. Wow! Biko. Ayan. Yehey. A few moments later. Sili mula ko mapay nga din eh. Baganit din. Kukuha tayo ng sili. Parang ay kay, baka ito no, agsabongan kay, yes, agsabongan. Dati pagala akong timasid ako naktokit kay. Ito no, makita di buwan ako, bayo lang bagay bungan na. Uy, nang naisip nga supot. Nakaduti ko dyan, akit ay pagkukuan titin tinapay. Isto ata, nakatadumot kan. Talo po na aji mulak aji iday. Naman kwa. Aji ngay kwa pa, aji ngay. Kas jini kamatis. Aray ko. Ba't nagpipintas agad yung kamatis niya? Ayan guys, ang daming halaman. Bye! Uwi na kami. Thank you. Thank you ah. May kantaw. May kanto ko Kylie ah. Punta ka ah. Alas 10. Nagsapa matangal daw? Alas 10 start na. Basta may kanto lahat na dyan.
Ewan to ninang ano, makaumay to. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Bye-bye. Kylie! Tita. Bye-bye para. Bye-bye! Sino? Amami pa itagas aji invitation day doon. Kapitan. Sige, friend, thank you. Bye-bye.